mga Rusi, bali nandito naman tayo no para mag-review ng motor ng Rusi na kung tawagin ay SC125 Flair. Yan, nandito naman tayo para magbigay ng idea para sa mga gusto maglabas ng ganitong unit nila, ay magkaroon po kayo ng idea. Bali, didiscuss din natin kung magkano ito sa installment at sa cash price. At i-review rin natin mga Rusi yung kanyang mga parts. Para sa ganun ay kahit pa paano magkaroon po tayo ng idea, lalo yung mga gusto maglabas ng ganito kasi bagong bago itong unit na to sa Rusi po. Pero bago natin umpisan ang review na to, sa mga bago pa lang dyan ay mag subscribe na kayo sa channel na to at pakiclick na rin yung notification bell para sa ganun maging updated kayo sa mga bago pang video ng channel na to. So ngayon, sana natin ang review. Bale, okay mga Rusi, umpisa natin dito sa kanyang unahang bahagi. Bale, ang disc brake niyan ay 220x3.5x50. Yan po ang kanyang size. Yan, disc brake po ang kanyang unahan. Ang size naman ng kanyang exterior 80-90-14. Yan po yung kanyang mags sa unahan. Kaporma na rin po yan. Dito naman sa kanyang likurang bahagi, ito po ay hindi disc brake, mechanical brake po ito. Bali, ang size ng kanyang exterior ay 90-90-14. Yun, ibig sabihin mas mataba na yung kanyang gulong. Bali, may cover na rin yung kanyang ano ng preno po niya, support po niya para hindi rin siguro madumihan po. Ito rin yung isang mahalagang bahagi na kailangan palitan kapag magpapalit po kayo ng gear oil. Yan, napakahalaga niyan. Itong itim naman na yan, ang tawag yan ay air box o air cleaner po niyan. Medyo malaki nga lang yung kanyang air cleaner. Tuloy na rin siya fender. Ganun po siya. Ito rin ay single shock lang, hindi po siya mono shock. Ito rin kanyang putres para sa angkas. Meron din siyang kickstarter. Bali, dalawang kanyang function ng starter, isang kickstarter at push starter. Yun, may cover pa yung kanyang dito po na sa loob niya yung pambel. Off naman tayo dito sa kanyang likuran bahagi. Meron siya rito ng ilaw para dito. Yan, kung sakali meron na complete number. At dito naman yung kanyang stop light at signal light. Bali, may tatlong bulb po dyan sa loob. Dito naman ang magkabilang gilid niyan ay signal light o yung flasher. Itong tail light niya, maporma din po yan. Tatry din natin yan ng madilim. Dako tayo dito sa kanyang side cover, may nakasulat na sticker ng Flair. Yan, ang angas ng pagkakalagay. Dito sa loob nito yung kanyang engine o makina, yung kanyang stepboard. Medyo magaspang po yan, hindi siya madulas. Naman tayo sa kanyang parting unahang bahagi. Yan, ito yung kanyang signal light o yung flasher. Ito ang hindi ko alam kung ano to.
kasi hindi pa natin natetesting. Baka yan yung kanyang daylight running light, pati ito yan. At ang kanyang headlight bulb po siya, dalawa yan, kabilaan yan. Siya nga pala medyo may ganyan kasi may plastic pa, hindi pa po natatanggal gawat brand new pa siya. Dito sa kanyang unahang bahagi na tapalod o front fender, hindi nawawala yung sticker ng Rossi. Yan po yung kanyang telescopic fork. Ito naman yung kanyang speedometer cable po. Yung kanyang side cover din dito sa parting unahan, nakalagay na sticker ng Rossi 125. Sesual yung kanyang flasher at daylight running light at headlight. Dito naman mga karusi sa kanyang unahang bahagi sa itaas, halos may kahawig daw siya. Sabi nila ay yung Honda Click. Paano masabi? Kayo na lang humusga kung talagang kahawig niya. May nakasulat ulit na player. Dito wala siyang headlight. Parang meron lang siya rito ng design ng butas. At ito ay madulas. Yan yung magkabilang yan. Ito po. Preno yan. Yung preno sa likod, yung kabila sa harap. Unahan ah. Napita mo pa ah. Lain naman. At dito sa kanya mga throttle ay napakalambot lang. Dito nga muna pala tayo sa kanyang muffler. Yan, yan po yung kanyang muffler. May cover siya para hindi mapas yung angkas. Bali plastic nga pala yan, pero hindi siya basta pangkaraniwang plastic lang. Dito naman usual yung kanyang footrest para sa angkas at yung para sa pagpapalit ng change oil. Yan po yung kanyang lagayan. At ito naman yung pinakang air blower. Bali malaking tulong rin yan mga karusi para hindi mag overheat yung makina kasi ibinubugan niya yung mainit na singaw ng makina palabas. Yan. Yan. Side to side po yan, may satak na player. Siya nga pala ang kanyang battery ay nakalagay dito. Yan po. Dito sa kanyang unahang bahagi, mayroong lagayan ng maliit na mga packet. Ito, mababaw lang yan. Kung gusto nyo maglagay ng mga coins dyan, pwede. Itong isa, yan, malalim. Yung cellphone, anumang gusto nyo pwedeng lagay dyan. Sakto-sakto po siya. Dako naman tayo dito sa kanyang ignition switch. Siya nga pala. Ito yung pinakang dito na rin po kinokontrol yung kung paano buksan yung upuan. Yan. Kung nilalagay natin siya sa seat, pipindutin na rin. Yun. Para po mabuksan yung upuan. Dito sa kanyang upuan, ito yung kanyang chassis number. Bali malalim nga pala yung kanyang compartment. Yan. Half face ng helmet. Kasyang kasya dito. Sobrang laki. Kung kayo palalayasin siguro ng asawa nyo.
kahit ilang damit kasya rito. Yan, ito na yung kanyang fuel tank. Ngayon hindi ko pa ma-estimate kung gaano karami ang pwedeng ilagay o ilang litro. Kung matapon man yung paglalagay nyo ng gasolina, yan, diretso siya ron para hindi kumalat dito. Yan. Dito naman sa kanyang saddle o upuan. Magaspang siya, hindi siya madulas upuan. Pagdating rito, makapal sa unahan. Yan. Kaya napaka relax lang rin. At ito na yung kanyang carrier, yung pinakang hawakan ng angkas. Balik tayo ulit dito sa kanyang ignition switch. Yan. Pag kinalas nyo po yan, pwede nyo siyang ilock para hindi pwedeng lukohin ng mga bata o lagyan ng kung anumang malilit na bagay para bumara. Yan, hindi po basta mabuksan yan. Kung hindi nyo gagamitan itong kanyang susi, lalagay mo lang po yan dito. Yun. At ito naman yung para sa pagbukas ng upuan. Yan. Linaw po. Ngayon naman, dako tayo dito sa kanyang speedometer o odometer dashboard. Ito yung makikita kung gano'n nakabilis yung inyong takbo. Ito naman, nagre-record yung sa gasolina at yung kanyang layo na natakbo kung ilang kilometro na. Dito naman nakarecord. Digital siya. Ito naman yung sa signal light. Ito pala. Yan. Left and right. At ito naman yung sa high and low at sa park pag nagpepreno. Meron din siyang emergency stop button just in case na magkaroon ng problema sa o mag-wild ang motor nyo. Pwede nyo siyang i-stop agad. Yan. At ito naman yung sa kanyang switch ng ilaw. Sa unang switch niyan para sa dim light. Ikalawang switch para sa headlight. At ito naman yung push starter. Yan. Para kung ayaw nyong gamitin yung kickstarter, edi dito po sa electric starter. Dito naman sa kabilang side niya, preno din. Ganun din sa kabila, may preno. Sa likod at harap po yan. Dito naman yung kanyang high and low ng ilaw. Dito naman yung sa busina, left and right. Kung saan kayo liliko. Dito naman yung gamit nito, yung chok. At siya nga pala, karagdagan ko pa nga pala, dito nga pala yung hook para sakaling kayo mamalengke, may lagayan dyan. Bali, ang pinakangalan niyan, minimum 1 kilo. Yan, bali napaka-forma niya mga karusi. Ito, matetesting natin ito pag may ilaw na. Kung okay yung liwanag niya, yung daylight running light niya yan, at dito. Sigurado ako na yan ay LED na.
gabi na. Matetesting natin ngayon yung ilaw niyan. Bali, ang gumagana na yan, yan yung kanyang daylight running light niya. Yan, bali, maliwanag rin siya. Kahit yan lang, pwede nang pang ilaw. Dako naman tayo rito sa kanyang likuran bahagi. Yan, ganyan naman siya, mga karusi. Yan. Yan yung kanyang crusher. Yan naman yung si stoplight niya. Bali nga pala yung sa pinakang center, yan yung high pag nagpepreno. Yung magkabilang gilid na yan, yan naman yung kanyang parang sumasabay siya sa park light niya. Yung low niya yan. Kaya kahit malayo, visible pa rin po siya, mga karusi. Meron din siya ritong maliit na bulb sa ilalim. Yan. At ito na may reflector para makita ng inyong kasunod. Yan yung pagka pinipigan ninyo yung preno, high and low. Ngayon naman, mga karusi, dako tayo dito sa kanyang ignition switch. Tingnan natin pag ini-on natin siya. Ayon ko na. Yun pala, pagka ini-on natin siya, ganyan siya. Ngayon, automatic siya, nakailaw na yung kanyang mga LED light dyan. Ito naman yung kanyang digital para sa ano ng gasolina niya, kung empty or full. At dyan din sa kanyang auto, yung 0.8 km na yan, dyan nagre-register kung gano'n na kalayong inyong natakbo. Yan. Digital siya. At ito naman tong pinakang malaki na yan. Ito, yan. Yan ninyo malalaman kung gano'n kayo kabilis. At meron siyang LED ding dalawa rito. Pag nga pala pinepress nyo yung handbrake nya, yan, nalabas yung letter P, stand for park yata po yan. Yan. Bali, ngayon nga pala, karusi, try natin yun yung pinakang headlight nya. Okay, karusi, bali yan yung pinakang headlight nya. Yan. Bali, kitang-kita pa rin yung liwanag ng kanyang daylight run light, yung LED, yung white. Try naman natin yung kanyang high and low, mga karusi. Ito, naka-low yan. Ay yung kanyang high. Hindi natin masyadong masabi kung gano'n yung lakas niya kasi maliwanag pa rin yung paligid gawa ng mga ilaw ng poste. Yan. Yan naman, mga karusi, testing natin patakbuhin kung paano siya gumana yung kanyang speedometer na tumatakbo. Pero hindi natin kukunin yung top speed kasi hirap na, baka tayo maaksidente. Okay, bali, mga karusi, ang ganyan na lang yung ating kuha sa kanyang mga ilaw. At least kahit paano, nagkaroon tayo ng idea kung paano ang kanyang mga function ng ilaw sa gabi. So, yan.
Okay, mga karusi, bali ang ganyan na lang yung review natin sa motor ng Rusi na pagtawagin o popular sa tawag na Rusi SC125 Player. So, dahil tapos na natin siyang may review, ngayon, usapang presyo naman tayo. Ang cash price nga pala niyan, mga karusi, ay 55,000. Pero sabot-sabot lang, ang presyo niya ay still negotiable pa rin po. Depende yan kung saan po kayo maglalabas ng branch or outlet ng Rusi. Ngayon naman, kung hindi naman kaya ng cash price, pwede naman natin kunin ng installment. So, kung kukunin nyo siya sa loob ng 36 months o 3 years, magdadown lang kayo ng 5,000 pesos. At ang inyong monthly installment ay 2,305. Pero kung up to date po ang paghuhulog, may less siyang 300. So, malaking bagay na po yun. Ang laki ng kanyang less pag up to date. Magiging 2,005 pesos na lang ang inyong monthly installment. So, siguro wala na ako masabi. Hanggang doon na lang siguro. Kung meron mang pagbabago, ay tingnan nyo na sa description sa ibaba. Kasi kung may pagbabago man sa presyo, babaguhin ko na lang po sa ibaba. So, mga karusi, bali, hanggang doon na lang ang ating review sa motor na ito. At kung bago ka pa lang sa channel na to, ay mag-subscribe ka na. At pakiclick na rin yung notification bell para maging updated ka sa mga bago pa natin video. So, thank you mga karusi sa inyong panonood. Bali, yun lang at maraming salamat. Thank you very much and stay safe everyone. Thank you.